2 years ago, tinawagan ako ng doktor. Ang sabi niya, Mrs., ihanda mo na yung sarili mo. Kasi kasalukuyang nakatira po ako dito ngayon sa Milano, Italia. Ang hanap buhay ko po dito ay isang domestic helper po. Kilala ko rin po yung aking asawa dito na rin po sa Italia. Kami po ay kinasal noong April 28, 2007 po. Simple lang po ang pangarap namin noon. Magkaroon kami ng maayos na tahanan, kung saan magkakaroon kami ng mga anak. 2 taon na po kaming kasal bago po kami nagkaroon ng anak. Pangarap namin, maipasok siya sa isang magandang paaralan, ma-enroll din namin siya sa mga extracurricular activities, maabot niya kung ano man yung pangarap niya, kung ano yung gusto niyang maging. Bago naman kami magpakasal, may kanya-kanya naman po kaming hanap buhay. Napilitan po akong huminto kasi maliit pa po yung bata. Siyempre po, sa nagpapamilya, pag may bata, lumalaki rin yung gastusin ng pamilya. Pangkaraniwan, yung malaking bahagi nga napupunta sa pagbabayad ng renta. So, nung medyo malaki na yung anak ko, pinabalik ako ng amo ko. Hindi naman po ako tumanggi para makatulong din sa gastusin ng pamilya at makaipon din para po sa hinaharap. Doon sa naging trabaho po ng asawa ko, bali isa po siyang receptionist po sa isang hotel. Ang ginagawa po niya kapag natatamaan yung schedule ng pagsamba, nakikiusap siya kung maaari lumabas siya na maaga. Kasi hindi naman maaring pabayaan niya yung pagsamba. O kaya, in advance, kinakausap na po niya yung manager niya para iayos na yung schedule. Nagpa-fix po siya ng sa gabi. Nung panggabi naman siya, tapos pang umaga naman yung tupad ko, kinakailangan niyang makarating sa tamang oras sa bahay para ako naman yung tutupad po kinabukasan sa pagsamba. Nakikita nung bata na pinagtatalagahan namin yung aming tungkulin. Kaya bata pa lang siya, hinahangad niya, magkaroon na siya ng tungkulin. Yun nga po, gusto niya maging mga awit sa PNK. Masaya kami kasi yung bata maliit pa, natututo na ng pagkakilala dun sa tungkulin. Kung nag-aaral naman siya, masipag po yung bata, laging gumagawa po ng mga assignments niya. Magaganda po yung mga comments po ng teacher kasi dito hindi po grades comments po sa kinder. Masaya naman po kami pagka nakikita namin ganun. Sinasabi ko po, mana sa akin yan. Yung anak mo, hindi, mana raw po sa kanya. May 2015, yung asawa ko po, masakit daw yung kanyang ulo. So, uminom po siya ng gamot. Tapos, kinabukasan, meron na po siyang konting lagnat. So, uminom pa rin siya ng gamot. Kinagabihan po noon, nanalangin kami. Kagaya po ng dati namin ginagawa, nagpapanata kami. Pagdating po ng bandang 2 a.m., nagising po ako. Yung nangyari sa kanya, parang naninigas siya. So, sabi ko, iba na to. Tumawag po kami ng ambulansya. Tapos, ang bilis po ng pangyayari, biglang nawalan siya ng malay. Ang kailangan ng tao, yung lakas na magmumula sa ating Panginoong Jesucristo. Sapagkat kung yan ay nasa Kanya, ano man ang sitwasyon ng Kanyang buhay, makakaya niyang harapin tulad ng nagawa ni Apostol Pablo. Sa makatwid, ang mahalaga rito ngayon sa ating binasa, ang lahat ng mga tao dapat maging kay Kristo.
Alin po yung iglesyang minahal ng ating Panginoong Kristo, pinaghandugan niya ng kanyang buhay? Si Pablo rin ang may sabi, aling iglesia yon? Iglesia ni Kristo. Kaya tayo, kaanib sa iglesia ni Kristo. Una, dahil sa sinunod natin yung utos. Pumasok sa loob ng kawan. Ang kawan, iglesia ni Kristo. Ano dahilan at mahalaga yon? Para tayo ay maligtas. Pero hindi sapat nasa loob ka lang. Ano kinakailangan? Manatili. Huwag kang hihiwalay. Paano po kung merong mga nasasagupa, hindi dapat makapaghiwalay sa iyo yon sa ating pagkaiglesia ni Kristo? Ano dahilan? Para mamalagi sa iyo yung pagmamahal ni Kristo, yung kanyang kapangyarihan, yung lakas na kailangan natin para anuman ang sitwasyon ng buhay, malampasan ng bawat isa sa atin. Kaya anuman ang sitwasyon, panghawakan natin ang ating kahalalan. Huwag tayong bibitiw sa ating pagkaiglesia ni Kristo, sapagkat dito pinangakuan tayo ng ating Panginoong Kristo ng kapangyarihan, ng lakas na kailangan natin para malampasan ang anumang uri ng bagay na masasagupa natin sa ating buhay. Dumating na yung ambulansya, dinala siya sa ospital. Doon pinaliwanag sa akin ng doktor na yung asawa ko pala, nung 2 a.m. na yun, na cardiac arrest po siya. Ayon po sa kanilang examination, ang tawag sa nangyari sa kanya ay brain ischemia. So, nakoma po siya. Ang sabi nga sa akin ng doktor, Mrs. hindi nagigising yung asawa mo kasi coma nga siya. Hindi na magmumulat yung mata niya. Sabi ko, sige, kung yan ang sabi niyo. Pero akong pananampalataya ko sa Diyos. So, nung nadala na namin sa ospital yung asawa ko, dumiretso po ako sa kapilya. Nanalangin po ako. Hindi po ako nagtanong. Tahimik lang po akong nanalangin. Tapos sabi ko sa sarili ko, eto na yung time para ipakita ko sa Diyos yung katapatan ko sa paglilingkod na kahit na ano pong dumating sa buhay, magpapatuloy pa rin po ako sa paglilingkod. Sabi ko sa sarili ko, ito rin yung time na ipapakita sa amin ng Diyos kung papaano niya kami tutulungan. Kung papaano kami makakalampas dun sa mabigat na pagsubok. Kahit makasagupa ka ng kaguluhan, kahit makasagupa ka ng kaligaligan o kabalisahan, ang sabi ng ating Panginoong Diyos, meron anya kong kapangyarihan. Nailigtas anya kayo sa lahat ng mga yan. Lahat ng bagay posible sa ating Panginoong Diyos. Kaya hindi dapat mag-alinlangan. Hindi dapat mawalan ng pananampalataya, ng pagtitiwala, ng kumpiyansa, pananalig doon sa kanyang magagawa. Pagkat lahat ng bagay magagawa ng ating Panginoong Diyos. Kaya kung nais natin ang kanyang tulong, yun ang ating sampalatayanan. Manalig tayo kung ano ang sinabi ng ating Panginoong Diyos sa atin. Kaya ano man ang maging sitwasyon ng ating buhay, hindi tayo dapat matakot sapagkat nakahanda ang Diyos na tumulong sa bawat isa sa atin. Ano lang ang kinakailangan? Huwag tayong bibitiw sa ating kahalalan. Huwag tayong hihiwalay sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Sapagkat yung sinabi ng Diyos na yon, gagawin niya eksakto sa lahat ng kanyang ipinahayag na gagawin niya para sa atin. Pagbalik ko sa ospital, kinabukasan, yung asawa ko nakamulat na. Sabi nung doktor, hindi ka na magmumulat. Pagdating ko doon, nakamulat na siya. Yung asawa ko po, dilipat po siya sa isang home care.
Doon nagstay po siya for physical therapy. Pag gising siya, nakamulat pero hindi po makagalaw yung katawan niya. Bali mata lang po talaga ang gumagalaw. 2 years ago, tinawagan ako ng doktor. Ang sabi niya, "Mrs., ihanda mo na yung sarili mo. Kasi yung asawa mo, sisira na yung mga internal organ." Sabi niya. Tinanggap ko po yun, tapos nanalangin po ako. Naghintay. Tayong mga iglesia ni Cristo, meron tayong pag-asa. Yun ang ating tinatanaw. Kaya nga di ba, yan ang aming sinasabi sa inyo na dapat nating laging tandaan. Ilagak natin ang ating pag-asa doon sa biyayang darating. Kasi yun ang ating inaasahan. Kung dito man sa buhay na ito, marami tayong mabibigat na suliraning nasasagupa. Pero alam natin, tutulungan pa rin tayo ng ating Panginoong Diyos. Pero hindi lang yun. Higit sa lahat yung ating inaasahan doon sa araw ng paghukom. Yun ang ating dakilang pag-asa. Sabi sa atin ng mga apostol, huwag kayong papayag. Mawalaan niyo yung mapagtitiwalang pananalig sa Panginoon, anuman ang mangyari. Kaya mahirap man ang buhay, maging determinado tayo sa ating pananampalataya. Tama ang ginagawa natin. Kahit na anong masagupa natin, hindi tayo tumitigil sa pagsamba. Tama ang ginagawa natin. Kahit na anong maging sitwasyon, hindi tayo tumitigil sa pagtulong sa gawain. Tama ang ginagawa natin. Kahit na ano pang nangyayari, yung ating paghahandog, itinataguyod natin. Sapagkat ang sabi sa atin ng Biblia, yung mga ipinangako ng Diyos, tatanggapin ninyo. Pagka nagtiwala kayo sa Diyos, pagka nanalig kayo sa Kanya, yung anyang dakilang gantimpala, idudulot niya sa inyo ng Panginoong Diyos. Kailangan lang matyagang magbata, magpatuloy na isinasagawa yung lahat ng Kanyang mga kalooban para matanggap natin ang Kanyang mga pagpapala. Kaya, mga kapatid, huwag tayong bibitaw sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Huwag tayong bibitaw sa ating pananampalataya. Huwag tayong tatalikod sa pagsunod sa mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat laging nariyan ang ating Panginoon para ipagkaloob sa atin ang tulong niya. Maging ang ating Panginoong Kristo ang pagpapalakas na kailangan natin para tayo makapagtaguyod hanggang sa wakas. Ito po, lumipas na po yung 2 taon. Maayos pa rin po yung kalagayan niya. Hindi po ako kailanman huminto sa pagtupad. At hindi ko po kailanman inisip na huminto. Kasi ang pananampalataya ko po, at yun naman ang din itinuro sa atin sa mga pagsamba, magpapatuloy tayo kahit anuman po mangyari. Ang totoo, kakaunti lang yung hanap buhay ko, pero kahit ganun man, hindi ko inisip na dagdagan. Sabi ko, pagka dinagdagan ko pa, hindi ako makakatupad ng tungkulin ko. Kaya kung ano na lang yung meron kami, pinagkakasya ko po para makatupad pa rin po ng tungkulin. Tsaka magampanan ko po yung pananagutan ko bilang magulang po dun sa aking anak. Nung kasagsagan ng COVID-19 po dito sa Italia, narinig ko po isang araw sa balita na yung kung saan naroroon po yung aking asawa ay nagkaroon po ng infection. Immediately, tumawag po ako dun sa doktor niya. Nakausap ko naman po. Ang sabi po nung una ng doktor, meron pong kaunting lagnat. Pero hindi pa alam kung COVID-19. Tapos, naghintay pa po ako mga ilang araw, tumawag po uli ako. Ayun, kumpirmado nga po na nagkaroon nga po siya infected po siya ng COVID-19. Nanalangin po ako agad na sana po tulungan kami. Nabigyan pa kami ng lakas ng loob na maharap po namin kung ano man itong pagsubok na dumating.
Yung mga araw-araw na problema mo, itiwala mo rin sa ating Panginoong Kristo. Ililigtas ka rin niya doon. Kailangan mamuhay tayong masiglang nakikipag-isa sa Kanya. Kung ano yung mga iniutos niya na kinakailangan natin gawin, gawin natin. Yan ang tunay na nagtitiwala. At pagka ginawa natin yun, kahit yung ating problema na ipagtitiwala natin sa Kanya, ililigtas niya tayo. Yan sanang matupad sa atin, mga kapatid. Kasi sa nangyayari, walang sino bang tao, kahit makapangyarihan, kahit mayaman, kahit malakas, ang magagawa niyang masolusyonan ang lahat ng mga bagay na kanyang nasasagupa. Pero tayo, magagawa nating malampasan ang lahat sapagkat merong tutulong sa atin para magkaroon ng solusyon sa lahat ng yan. Una, ang ating Panginoong Diyos. At gayon din, tutulungan tayo ng ating Panginoong Kristo. Isang araw po, tumawag po sa akin yung doktor at inalam ko po sa kanya na kung ano po ang sitwasyon ng aking asawa. Sinabi naman po niya na, Mrs., yung asawa mo, maayos naman ang kalagayan niya. Naghihintay po lamang ng isa pang test for COVID-19 kung negative na po siya. So after 15 days, ayun po, masaya po yung doktor na ibinalita sa akin na clear na nga po siya sa COVID-19. Yung pagsubok na pong dumating na yan sa aming buhay, lalo pong nagbigay ng tapang sa akin para humarap dun sa mga pagsubok pa na darating. Kaya kapag may darating pang pagsubok, may darating pang problema sa ating buhay, lagi natin tinitingnan, mas mabigat pa ba to dun sa pinagdaanan kong pagsubok nung una? Lagi tayong merong binabalikan kung paano tayo tinulungan ng Diyos. Ang pag-aaral naman po ng aking anak, mabuti naman po, maayos po yung kanyang pag-aaral, matataas po yung grades niya. Siyempre po bilang magulang, masayang-masaya, proud po tayo dun sa ating anak. Mga teachers niya, hindi sila makapaniwala na yung bata ay may tatay na stato vegetativo or vegetable, pero maayos po ang kanyang pag-aaral. Yung hangarin namin na maging maayos yung aming pamumuhay, magkaroon sana kami ng isang maayos na tahanan, yun mismo po yung ipinagkaloob ng Diyos sa amin, hindi niya po ipinagkain. Kung may dumating mang mga pagsubok, mga problema, mga kaligaligan sa buhay, ang pasya po namin sa aming sarili, mananatili po kaming sa kasiglahan, mananatili po kaming matatag, mananatili po kaming determinado doon sa aral na tinanggap namin. Kasi yung pangako ng Diyos nandoon sa iglesia, nandoon sa may kahalalan, kaya hindi kami uurong anuman ang mangyari.